Yo guys, what's up? So, Dab's Motovlog again. And for today's video, meron tayong NK400 dito. Quick video lang siya, no? Ayan. Change oil line, eh. So, change oil. Tsaka, mamaya sound check siya. Tignan natin. So mamaya sound check natin siya. Naka-Akrapovic 2-cylinder NK400. Cellphone lang gamit natin pang video ngayon. Magkano pag-umpisa ako?